Nakalimutan ko na yung pangalan ng eskwela nito. Okay, ito, ayan yung ginagawa ngayon. Yung dating bakante, tagal na bakante yan. At ngayon ano na siya. Diyan kinasal sila Dingdong saka Marian. Yan sa Immaculate Conception Cathedral, Cubao. Okay, ito yung kali niya. Hi guys, dito tayo ngayon sa may Cubao ulit. Update lang para sa mga gustong umuwi ng province. Ito ang itsura niya ngayon after second day ng lockdown. Ayan, may mga ilang passenger pero walang kasi walang ganong biyahe. And kasi lockdown po tayo, ayan, nandito tayo ngayon sa may Cubao, sa likod ng 5-star. Okay, update lang din po kung ito nakikita itong ginagawang to. Pangalan niyan Activa ng Pirinbes. Matagal na natenga yung pwesta na yan. Ang lalim ng hinukay na dyan. Dekada rin ang binilang niyan bago napatalayo yan ng ganyang I don't know kung mall to or probably mall. Tagal din. Ito yung kanto, dito yan sa kanto ng Aurora, EDSA northbound. Kung ano yan, tapat yan ng mga overpass, yung crossing ng Aurora, EDSA. Okay, yan ang sitwasyon ngayon dito sa Pilipinas. Medyo ano talaga, walang ganong tao, wala rin ganong naglalabas. Ayan, as you can see, ito yung mga ganyan na yung mga jeep ngayon dito. Electronic na yung iba, air condition na. Yan yung magiging future dito ng transportation, minibus na. Okay guys, ikutan natin yun and balikan para makita nyo yung sinasabi ko Okay guys, eto, nandito tayo sa may Aurora Boulevard. Ayan. Okay, eto yung eskwelahan. Pagmuta ko na yung pangalan ng eskwelahan. Okay, ito, ayan yung ginagawa ngayon. Yung dating bakante, tagal na bakante yan. At ngayon ano na siya, magiging mall in the future. Ayan yung EDSA today. At hindi siya ganun kabisi. Ayan, tingnan natin yung sadahan natin ng E. Rodriguez after na ito. And guys, dito nakita nyo yung mga naka-motorcycle na yan. Karamihan dyan mga nasa delivery service. Ang uso ngayon, pabibili kayo, then i-deliver nila or i-pick upin nila and deliver.
So yan yung in ngayon dito sa Pilipinas. Delivery service. Hindi humina yan. During pandemic, mas lalo sila lumakas kasi nagkaroon ng takot yung ibang tao. And nakita nila, affordable naman, bakit pa sila pupunta sa lugar na yun kung magpapagod pa sila. And isa pa, sa mga naka-work from home, yan yung ginagawa nila. Okay guys, nandito tayo sa E. Rodriguez. Update ko lang din kayo kung ano yung traffic situation ngayon dito and ano yung kalagayan ng mga motorista along E. Rodriguez, and update na rin sa mga nakamiss dito sa lugar na to. Ayan ang E. Rodriguez. Time now is 5 p.m. in the afternoon. Okay, nandito na tayo sa may New York. Guys, ano to pangatlong lockdown na to mga kaibigan. Third lockdown na to. Medyo nakakalungkot lang kasi ano yun, parang magto 2 years na parang wala pa rin pagbabago kahit na may vaccination na hindi pa rin okay guys, dito tayo sa may pupunta tayo ng Immaculate. Ito, nasa New York tayo. Pakita ko sa inyo itong Immaculate Parish Church. Ito yan sa may Lantana. Itong dinadaan ako is New York. Yan. Diyan kinasal sila Dingdong Dante saka Marian Rivera. Yan sa Immaculate Conception Cathedral, Cubao. Okay, ito yung kali niya is Lantana. Magandang lugar to. Tahimik, malinis, maayos yung mga kabahayan dito. Yan, medyo puring-puri ko tong itong lugar na to. Ito nyo naman, kayo na humusga. And then yung mga pangalan ng mga street dito, yeah, imported, inspired from the US of A. Yeah. Next is Boston. I think Lantana siguro rin to isa sa mga lugar din dyan sa US. And this one sigurado Boston meron yan. Isa sa mga popular team ng NBA ito, ang Boston Celtics and Boston Red Sox. In the state of Massachusetts. So maganda yung panahon ngayon. Ayan, ang ganda nung kalangitan. Lalim na kalangitan. Sky. May araw. Ayan, yung mga attendants dito naglalakad na sa gitna ng galing, diba? Ayan guys, ito nakikita yung mga horizontal na yan. Yan yung LRT2. You start sa recto going to Antipolo na yan. Guys, eto busy tong galing to during wala pang pandemic. Ngayon ganito ang itsura niya.
Judge. Sa ano lang tayo, update ko lang kayo kung ano yung mga kaganapan dito sa Kyusi.